Pagpalang araw po, tayo po ay magsisimba. Hintay ko lang po simba po tayo. Maraming tao sa Baclaran po, simba po tayo. Tara, simba po tayo. Daming tao po. Daming tao. Inintay ko lang po ang misis ko at papasok na kayo po sa simbahan po. Doon tayo sa harap. Bago yun eh. Malami pala na bago ngayon dito. Ang ganda. Yun o. Kasi maraming sikat. Kaya lang haba pila lang. Andito pala yung mga gusto mo magpahan. Yan. Simbahan sa loob ng firma ka. Yan o. Wala na sa Ito, harap. Dito na po tayo sa harap. Doon kayo papasok sa harap. Ang tao. Nagbablog ako. Ayan na. Pasok po na tayo sa simbahan. Simba po na tayo. Walang apon po. Papa, Pasok na po tayo sa simbahan. Dahil pong tao. Wala ako naman. saan yung bag ko? May nagpaparang ako dyan kahit tayo na lang pwede naman. Ano muna sa walang upuan. tayo makaupo na eh. Gusto ko kayo muna na sila. Baka nang upo. Pwede mo kayo nakakayo na para makaano ko dito.
nakakaya ka sa kapatid ko pag local lang muna. Daming tao, puno. Mga upuan. Punong-puno. Wala lang upuan, no? Wala lang upuan. Ayo. Daming tao. Ayun na. Wala, dalawa pa, isa pa. Dalawa. Maraming salamat po. Bye-bye po.